Isa ang bangus sa nangungunang aquaculture commodity sa Pilipinas. Paborito rin ito ng mga Pinoy dahil sa malinamnam at mataba nitong belly. Pero maliban dito, isang magandang negosyo rin ang pag-aalaga ng bangus. Sa pagpapatuloy ng ating pagtalakay sa pagsisimula ng negosyong pag-aalaga ng bangus sa fish cage, naibahagi na natin noong nakarang episode ang biology, site selection, cage preparation, species at seed stock. Atin namang pag-usapan ang wastong pamamahala sa grow-out operation. Una na dito ang stocking. Sa cage management, mahalaga na isaalang-alang ang mga sumusunod water parameters. Una, sa dissolved oxygen, 5 to 20 ppm, pH 6.5 to 8.5, temperature 25 hanggang 32 degrees Celsius, at sa salinity naman, less than 45 ppt. Kailangang i-check ang cage at siguraduhin wala itong butas o punit. Kailangan ding regular ang pag-inspect ng cage upang panatilihing walang loose connections o gaps kung saan pwedeng makawala ang fingerlings. Importanteng linisin ang cage isang beses isang linggo upang maalis ang nabubulok na organismo mula sa nets na humahadlang sa daloy ng tubig. Kung may patay na isda, alisin ang mga ito. Kailangang ligtas ang lugar na pinaglagyan ng net mula sa domestic, agricultural at industrial runoffs. Dapat ring may maayos na water exchange mula sa alon at tidal flows. Para sa wastong feeding management, sa loob ng 5 hanggang 6 na buwan, kailangan nating gumamit ng 600 bags ng Tate Extra Sink or Tate Extra Float sa pag-aalaga ng 15,000 na bangus or may 40 bags per 1,000 na ratio para ma-meet natin ang 400 grams up marketable size. Magsagawa ng sampling bawat 15 days. Gawin ito sa umaga para ma-check ang growth at ma-adjust ang feeding kung kinakailangan. Gumamit ng tamang patoka depende sa kasalukuyang size ng bangus na stocks. Pwedeng magpakain ng slow sinking feeds o yung Tate Extra Sink sa pamamagitan ng bowl, scoop, or hand feeding. Sa pag-aaral namin, makaraan ng 5 hanggang 6 na buwan na culture period, aabot na sa 500 grams average body weight ang mga alagang bangus. Pwede na itong i-harvest. Itigil o magbawas ng pagpapakain isang araw bago ang harvest para maiwasan ang anumang problema sa post-harvest tulad ng chilling o paglalagay sa cold storage. Sa pag-aani, iwasang mabawasan o magkaroon ng gasgas ang mga kaliskis ng bangus upang mapanatili ang kalidad nito. Magkano naman ang kapital at pwedeng kitain sa pag-aalaga ng bangus sa bamboo cage? Sa pag-aalaga ng bangus sa bamboo cages, mangangailangan tayo na humigit kumulang 540,000 pesos. 80,000 para sa bamboo cage, 461,000 para sa permit, nets, bangus fingerlings, feeds, caretakers at etc. Pagkatapos ng 5 hanggang 6 na buwan, maaring umani ng 6.8 tons na bangus na maaring ibenta sa halagang 115 pesos kada kilo based sa survival rate na 95 to 98%. Isa na namang episode na siksik sa kaalaman ang iyong napanood, lalo na sa mga nagbabalak magnegosyo ng pagbabangusan. Para sa impormasyon, maaari niyong bisitahin ang aming website www.tati.com, e-text kami sa 0917-817-3474 at sundan kami sa Facebook page at YouTube channels. Muli, ako si Jonathan Villaganas at ito ang Tati TV, kung saan siksik sa kaalaman sa pagnenegosyo ng palaisdaan, siguradong laking siksik sa kita.